So, this place was so epic. Yan po yung ano, Balesin Royal Villa, yung puting yan. Yan. Kasi ito nakaharap sa Real at saka Cagbalete Island, kaya wala ho ditong hindi maalon. Napakaganda ng buhangin dito, guys. Look at that. Subukan nating mamiwas dito. Hindi ko lang alam kung may mahuli. Subukan natin dito. Actually, napakatahimik yung lugar na to. Ako lang nag-iingay dito eh. A few moments later. Pakoy! Galing ng ano eh. Pakulit ito. Dali. 1-0. Ako 0 pa eh. Masasabi ko, hindi na ako 0. Hi! Look at that. Ang laking lapu-lapu. Sarap. Pero, di ba pag kasi naman siya lumipad, kasi nagpapagod na mga kalumi eh. Or inaso mo yung lumipad. Ay, kaya ito sila lumipad sa ano, sa kawali. Okay, thank you Lord. Ganda oh, honeycomb gopher. Okay, nakadalawa na ako. Diding, diding. Lang bro. Lang bro. Ito yung aking cooler. Open sesame. Walk. Wow. Diba ako sa'yo pag may kasama? No. Oh, ayaw ko niyan may kasama ka na. Alright. Hihi. Sila palilipa rin natin para mag-experience sila na fly ni butterfly OG pa. At sa ating mahiwagang cooler. Whoop. Tatlo. Nice. Sakto, nakawala. Diyan na. Okay. Okay. Okay kayo. Marami pa yan. Ulit pa eh. Ay! Maliit. Kaya balik muna kita sa dagat ha. Ay! Galit pa. Teka. Wala tayong ano. Okay. Ito na ako siya. Good to go na yan kasi maliit pa masyado. Kawawa naman. Okay. Bye! So yan, meron na tayong sample dito sa ano, JT2 sa may mga batuhan. Usual, palilit pa rin muna natin.